Wala. Di amay tapan-tatang no inad. Okay lah patah tapan nang ka. Agalah. Tapan nang damay amay landmark. Mercury. Ang dami corner. Kapanyero Pinoy. Kasi wala ka pa. Tapan nang tano inid aya may church kanta. May karin sa plan dati. Yan na two-story lang natin. Aya. Oh. Natan man so health center natin tal. Oh, okay. See, minsan tayo focus mo dyan church side tapan ang tada. Nalaman, see? Yeah. Ang tada may landmark kaya. Oh. Ano mama weekdays? Yeah. Ayo. Labi lang, medyo patilim lang. Patilim tadi. Oh, no, nantan ano nang pula. I-focus ko konta na eh. I-focus ko stress. Meron tagay. Oh. Nanitay kong tay. Ha? Nanitay kong tay. Ay. Sigap ka naman. Hindi nangyari at nangyari ni stop. Tumumaya ma. Ayun. May light. Sige na, itagay mo di ba sa amin na triangle sa amin. Tanang na.
Salamat, sir. Sige lang pa, ibibito ko lang. Hindi ka na siya. Dalawa lang po. Yes, rin po. Makatatlo 40 ma para may discount po kayo. Ibidyo ka. Sali pa kami, sir. Hi ka po ha. Hindi, marami pa ang taon. Magpupulit pa ako. Magpupulit pa ako. Hirap ko ibibigay ko lang ulit. Pinatakit na rin ako. Mayapay kayo sirin. Thank you. Yan ko YouTube ya.